Okay, nandito na naman tayo sa channel ko. Magandang araw sa ating lahat. Okay, nagbabalik tayo dito sa Tubig Loon. Noon, pumunta tayo dito, hindi pa ito natapos at ngayon natapos na mga kaibigan. Tingnan natin sa loob kung ano ang nandyan, yung mga bagong natapos nila. Noon hindi pa maganda tingnan kasi hindi pa natapos at ito mga trabante nito. Ginawa nila parang gumanda ang daanan. Okay, good morning ma'am. Kaya bayad? Cinta, sir. Cinta, sige. Cinta, bayad sa way kusmod. Okay, so ta sa sulod. Kailangan na to sa karon nga unsa day forma. Ito ang ilang patakaran dito, rules and regulation. Okay, basahin natin. Okay, nandito na tayo sa loob mga kaibigan. Kung nakita nyo, may nag-swimming bata. Okay, sa taas na parte, hindi yan pwede sa bata kasi kung may competition dito sila mag-host, doon ilagay nila mga contestants. Okay, nandito tayo balik sa bata. Yung bata na to papunta yon sa dulo. Mahaba o mataas ang kanilang swimming doon sa dulo. Okay, malayo pa, may bridge na madaanan niya. Doon sa ilalim siya dumaan, ilalim sa bridge, papunta na siya doon. Itong tent, pwede tayo dito maglagay ng table kung mayroon kayong pagkain. Okay, free yan, walang bayad dito kasi may 80 pesos lang ang bayaran mo dito sa paliguan na ito, mga kaibigan. Sulit, di ba? Okay, nandito tayo sa bandang dulo. Ito ang malaki-malaki to. Okay. Ito doon, hanggang pa doon. Okay. Okay, kaibigan, tingnan natin. May slide dito. Itong baki. Pwede ito frog. Dito kayo mag-slide yung mga bata. Kahit kung malaking tao, pwede yan. Kasya ka dito mag-slide. Okay, itong bata. Nag-squat siya. Umiikot-ikot siya sa mahabang swimming pool. Pwede kayo kung punta kayo doon. Pero walang tao ngayon kasi Miyerkules ngayon. Ang sabi ng caretaker dito, daming tao dito pag weekend kasi walang pasok. Okay, nandito. Miyerkules karon. Ngayon, walang tao. Okay, kung gusto niyo walang tao, Monday to Thursday, walang tao. Pag Friday, dami ng tao dito. Kasi dami nang maliligo kasi walang ulitin ko, walang pasok ang kanilang mga bata. Okay, dito. Itong taas na parte, ulitin ko, yun ang mga pwedeng may competition doon. Okay, dito ang luma. Dito sila kumuha ng tubig para idalhin sa taas. Ito ang source nila, mga kaibigan. Okay, hindi pwede paliguan dito. Ito ang luma doon. Dito kami maliligo pero ngayon hindi na pwede. Okay, may balik tayo dito sa swimming pool. Okay, malaki yung circle, may circle yan. At saka sa gitna ng circle mayroon pang paliguan ng bata. Hindi yan malalim, maano lang yan. Ano pa yung sa Tagalog yung hindi malalim? Ano lang. Mababaw lang yan. Okay, dito sila. Dito kayo pupunta, mag-round circle yan. Pwede kayo dumaan dito sa gilid-gilid. Okay, kita nyo dumaan ako ngayon doon para makita nyo kung paano. Totoo ba yun? Dadaanan. Okay. Ang Tagalog, hindi masyado tayo marunong mag-Tagalog kasi Bisaya tayo, pero baka maintindihan nyo kung para ito lang ginawa kong magtatagalog ko para maintindihan ako. Hindi malalim, tingnan yung bata niyan. Bata to Okay, mga kaibigan, dito. Yung taas na parte, yung sinabi ko dito, babalik tayo doon. Ayun po, doon pababalik yan. Okay, dito tayo sa parte na iba. Okay, dito. Tingnan nyo. Malaki ang swimming pool na dito. Maraming kasya dito pag pumunta kayo. Pero may control sila pag ilang tao nang pwede kasi dito malaman nila at isabi nila kung ilan lang, kung okay na ba ang capacity
Okay, ating lapitan ang yung naliligo kung taga saan ito sila. Okay, mga kaibigan. Taga-asa to mo. Tanungin Taga-asa natin. ta. Oh, tabigon de. Okay, layo ang ilang layuhan diri pangaligo sa Loon. Tubig Loon. Loon from Tubigon ni sila. Okay. Nindot yun ang atong Loon no kay gidayo taga Tubigon. Okay, ito sa unahan atong tan-awon nato ning uban diri. Tan-awon diri sa ato ang swimming pool o gitawag na karon og Tubig Loon. Kanhi swimming pool. Ang pangalan ini karon Tubig Loon. Bisayawon lang nako kay maglisod ko Tagalog. Pero okay lang pag magtagalog tayo, okay lang. Dito tayo sa Tubig Loon. Ito ang Tubig Loon. Taga Tubigon to sila. Nagpunta dito parang maligo lang sa Loon. Okay, makita ninyo ang Loon na kaganda ang ating Loon kasi dinadayo tayo ng taga Tubigon. Okay, dito ang bata o taga Tubigon rin to. Okay, mga kaibigan, dito tayo sa unahan. Puntahan natin sa unahan. Makita natin ang mga iba-ibang tanawin dito sa Tubig Loon. Okay, swimming ang bata, nag-swimming. Tingnan niyo ang bata nag-swimming. Maligaya siyang maligaya. Okay, nag-swimming siya. Mahaba ang swimming pool dito. Hanggang doon sa dulo. Satisfied kayo mag-swimming dito. Okay, andito. Trainer ka, Brad? Swimming trainer ka? Diver. Diver ka? Taga dito na kayo? Dito sa Tugon, Norte. Norte. Diver to. Okay, kita niyo. Kuan ikaw nagkuan dito nagbantay? Okay. Sa Tagalog maglisod Tagalog ato may Tagalog na magkasabot ng mga viewers uban ba. Okay, dito tayo. May bridge sila, may bridge. Nindot na maganda na tingnan noon. Pagpunta natin dito, hindi pa 'to natapos. At ngayon tapos na. Kita ninyo. Maganda na tingnan. Okay, dito tayo sa unahan. Okay, may baki dito. Okay. Okay. Okay, dito tayo sa Tubig Loon. Ito ang original na Tubig Loon. Swimming pool, hindi na yung sa unahan. Ito ang source nila sa tubig. Okay. Okay, makita niyo. Maraming naligo pero pag weekend daw dami dito. Ngayon araw Miyerkules, hindi masyado maraming tao kasi may aral ang mga bata. Pag Saturday dami ditong tao. Sayang hindi tayo nakapunta dito sa araw ng Saturday para makita natin kung dami bang tao dito, sabi ng taga rito, taga-bantay dito, dami daw. Okay, dito tayo. Okay. Dahan-dahan tayo, baka makaligo tayo, mahulog tayo dito. Okay, dito. Okay, ito ang luma o source nila ngayon. Dito kukuha ng tubig. Okay, ito makita nating malinaw ang tubig. Malinis ito ang tubig. Galing yan sa spring doon at nilagay nila dito. Okay, flowing to. Pwedeng pag mapuno na, mag-flow na ang tubig doon sa baba. Okay, mga kaibigan, hindi madumi. Malinis itong tubig na itong Tubig Loon, mga kaibigan. Okay. Okay, magpatuloy tayo mga kaibigan. Itong taas na parte, ulitin ko, hindi yan pwede sa mga bata kasi malalim yan doon. Pwede lang yan sa mga may competition dito. Sila ang mag-host dito kasi maganda na yan doon. Pwede na yan sa mga swimmers yan. Hindi pwede bata. Ito dito ang pwede bata mga kaibigan. Kasi hindi ito malalim, mababa lang to. Okay, tingnan natin ang bata. Silpi-silpi pa siya.
Okay, hindi malalim. Tamang-tama lang dito. Okay mga kaibigan, patuloy tayo dito. Tingnan natin kung ano pang tanawin dito sa tingin nyo. May circle sa sa kilid-gilid sa gitna may tayo, may diyan, oblong diyan. Pasang bata din yan. Okay. Ibalik tayo dito sa itaas na bahin. Itaas na parte, okay. Ito na. Ang makita natin dito. Ipakita natin dito. Okay, nandito ako. Puntahan ko tong hagdanan ito. Okay, dito tayo. Okay, oops. Dito. Tingnan natin. Tingnan natin, mga kaibigan. Yun. Okay, bumaba ako sa may tubig. Okay, mga kaibigan. Dito tayo. Puntahan natin ang hagdanan na ito. Okay. Okay, dito ako. Okay. Ay, pagkagandang tubig. Sarap pong maligo. Okay, magpatuloy tayo dito mga kaibigan sa unahan. Okay. Tayo na. Okay mga kaibigan, balik tingin tayo dito. Dadaan ako dito. Testing tayong dadaan kung totoo ba itong dadaanan. Okay, sarap mahulog. Okay, dito eps, may tubig, eps, umapaw ang tubig ito, eps, bye. Mahulog tayo. Sarap mahulog. Okay, nandito na naman. Sa bridge tayo. Dadaan tayo sa bridge. Kung totoo ba itong bridge. Okay, eps. Okay. Hintayin mo na. Kasi pumunta ako dyan sa bridge. Okay, nandito na. Ay, kagandang bridge na ito. Okay, silip-silip tayo dito. Oops. Okay. Sarap ang tubig. Malinaw ang tubig. Malinis talaga. Okay, balik tayo dito. Oops. Ay. Okay. Okay. Yes. Okay mga kaibigan, ito na ang last nating puntahan dito. Okay. Malalim talaga. Okay. Dito ang showers nila. Dito ay maligo muna bago pumunta dito sa swimming pool na ito. Yung may competition, maligo doon ng mga contestants. Pagkatapos pwede na silang mag-swimming dito mga kaibigan. Okay, dito tayo pababa. At doon sa yung mga blue diyan, yung mga stand, mga mayroong blue, doon ang starting point kung mag-swimming. Doon kayo bumaba o doon kayo lumukso. Ano pa yan ang lumukso? Doon kayo tumalon. Tumalon ata. Okay, yan. Okay, mga kaibigan. Okay. Ito, haba. Standard size to na swimming pool kasi pwedeng dito ang competition. Okay mga kaibigan, maganda dito mga kaibigan.
Hindi na problema ang Loon kung mag-host sila ng competition sa swimming dito. Okay, ito ang patakaran. Dito, tingnan nyo. Patungo na tayo umuwi. Okay, dito tayo dadaan. Okay, salamat sa inyong lahat sa pag tingin-tingin sa aking vlog at saka thank you for watching sa English pa. Okay mga kaibigan, ito na ang view, whole view nila dito sa kanilang tubig Loon, sa ating tubig Loon dito sa Loon. Okay, ito ang dadaanan exit, ito din ang entrance. Ito. May ano sila din, may binibinta sila dito, may souvenir ata. Okay, dito tayo nag-entrance at dito tayo mag-exit. Okay, daming salamat.